Hindi ka na malilito kung paano ginagamit ang do, does at did. Alamin natin sa video na ito. Ang do ay ginagamit natin para sa plural subjects, ibig sabihin sa higit sa isang mga simuno. Kasama na riyan ang I, you, we, they at iba pang plural nouns. Samantalang ang does ay ginagamit natin para sa singular subjects. Kasama na rin ang he, she, it, at iba pang singular nouns. Ano naman kaya ang did? Ang did ay pwede na sa singular at sa plural. Ngayon, alamin natin kung anong pa ang pinagkaiba ng tatlong ito. Ang do at ang does ay ginagamit sa present simple tense. Samantalang ang did ay ginagamit sa past tense. Tingnan natin. Number 1, he blanked his homework yesterday. Ang clue sa sentence nito ay ang salitang yesterday. Ang time indicator na yesterday ay nagsasabi na tapos na ang pangyayari sa isang pangungusap. Kagaya ng mga salitang earlier, last week, last night at iba pang mga time indicator na nagsasabing tapos na ang pangyayari, gamitin mo ang did. Again, kahit singular ang subject, pwede mong gamitin ang did. Number 2, Troy blanked his best every day at work. Do, does, or did? Ang subject natin or ang pinag-uusapan natin ay si Troy. Isa lang si Troy. Singular subject. Ang clue mo rito ay yung phrase na everyday. Pag sinabing everyday, araw-araw. Hindi natin gagamitin yung did kasi ang everyday ay nagpapakita na ang action na ginagawa ay habitual. Ibig sabihin, ginagawa palagi. Present simple ang tense na hinahanap natin dito. So, ang pagpipilian natin ay do or does. Pag sinabing present simple, habitual yung action na pwedeng ginagawa ngayon, bukas, at sa mga susunod pang pagkakataon. At panahon. So dito ang subject natin ay si Troy, singular siya, kaya does ang gagamitin. Troy does his best every day at work. Number 3, what did you in my room? Is it do, does, or did? What's gonna be the answer? Ang did ay ginamit natin dito bilang helping verb or pantulong na pandiwa. Past ang tense nito. Ang hinahanap natin dito ay yung main verb. Siya nga pala, ang do, does at did, maliban sa pagiging helping verb ay pwede rin silang maging main verb ng sentence. Ngayon, alin ba ang dapat gamitin? Tandaan ang rule na ito na paulit-ulit natin binabanggit. Pag nakita ang mga salitang do, does at did, dapat ang main verb na gagamitin natin ay wala sa past form, wala sa past participle form, wala sa S form, wala sa ing form, kundi ay nasa base form. Sa tatlong ito, ang base form natin ay yung do. Siya ang pinagsimulang salita ng tatlong yan. Do. What did you do in my room? Ang subject ay you, kaya do ang ginamit at hindi does. Number 4, they blank this thing every morning. Nakikita na naman natin ang clue. Yun yung phrase na every morning. Ibig sabihin, may habitual action na naman dito. Yung habitual action na hinahanap natin ay hindi habitual action sa nakaraang panahon kaya hindi isasagot ang did. Ibig sabihin, nangyayari ito ngayon at pwede pang mangyari sa mga susunod na panahon. Ang gagamitin natin ay, tingnan muna natin yung subject. Ang subject natin ay yung they. Ang subject ay plural, higit sa isa. Kaya ang ating isasagot ay do. Kasi yung they, kagaya ng we, ay plural. They do this thing every morning. Number 5, blank he like what you gave him. Alin kaya ang dapat na ilagay dyan na salita? Do, does, or did? Tandaan natin na dito sa ating tanong, ang subject natin ay yung he. Ngayon, meron tayong clue, yung salitang gave. Past na, tapos na, nangyari na. So ngayon, pwede mong sabihin na pwede mo itong gamitan ng present or past. Pwedeng did or pwedeng present. Pero dito sa ating sentence, ang gagamitin natin ay did kasi ang tinatanong ng persona ay kung nagustuhan niya ba yung binigay mo. Ang sagot natin ay did. How about number 6? Ang subject natin ay we. Plural ang ating subject. Alin kaya ang dapat na gamitin dito na verb? We blank appreciate your effort. Ang tense natin ay present. Share in the comments.